Diyan nilalagay nila yung mais. Yan. Sa may tubong sa Ilocano. Yung kawayan. Bamboo. Hindi sila gagamit ngayon ng kalabaw kasi yung lupa masyadong malaki yung naitabon. Oo natin. Yan. May lupa, mahirapan yung araro. Ngayon doon sa butas, ilalagyan nila ng butil ng mais. Yan. Kita nyo? Hirap no hanapin yung butas. Yan hanggang doon sa gilid ng ilog to. Yan, yan ang ginagawa. Kuha na sila. Pero nang mga ko. Iwasam lata na. Yan, tingnan nyo man nangyari nung umagyo si Tisoy. Yan, nag-flooding dito. Lumaki yung tubig kaya yan, maraming lupa na nitabon dito sa maisan. Ngayon ganyan pagtanim ngayon. Asad, si Ilocano asad. Gawa muna sila ng butas tapos lalagyan na butil ng mais. Yan, yan, yan sila. Sige, mapanggalatang. Sige. Yan, ganyan ang paglagay nila ng butil ng mais. Yan, kita nyo? Yan, asad yan. Mabuhay tam tong gana di Amerika, di makita to Jek, kwam jay. Kamag-anak mo di na panakantin na lang magmula di Amerika ti mais ni mayat. Man, mapanteng to pag American ko na mapanagmulay sa amin at bukbuk kita na. Yan, 13 lots sila mag. Naguyudin dati sumurot. Ayun. Diretsong pa kidi nga pilta-pilta kan. Yan guys, hanggang doon sa ilog yan. Merong nag-aasad yung nakahawak ng kahoy. Nakahawak ng kahoy. Tapos gumagawa ng butas. Tapos meron din yung mga nagtatanim na nakahawak ng bamboo. Pinaglagyan ng butil ng mais. Yan, hanggang sa ilog ng yan, sa gilid ng ilog. Yan. Ini naman po. Yan, hanggang sa ilog. Nandito na tayo sa tabi ng ilog. Yan, yan ang ilog. Doon ako nang galing, nandun ako nang galing. Oh. Doon ako nang galing. Yan, against the light kasi yung ilaw. Camera. Yan.
Doon yung sinakyan ko. Yun, yung bangka na yun. Yun, yung bangka na yun, yun yung sinakyan ko. Dito na yung mga tatanim. Doon yung mga ibang nagtatanim. Langit dumi nga ganda ito nga ganda ganda eh. Katay tayo kung gandasad na. Yan, maluwang dito yung maisa niya. Nakita yung mga bundok. Hindi masyado makita yung bundok. Yan. Yung mga green dyan na nakikita nyo, tumubo ng mais yan. Yan, tabi lang namin yung bundok kaya minsan mahirap yung signal. Yan, may mga bahay din dyan. Yan. May isang lahat yan kahit sa taas. Kumane. Energy lang, met. Kubra ko ma. Ang hilo ni.